everybody, meron tayo dito i-refer na battle gauge mount na maluwag na. Ayan, nakikita nyo na siya. I-referin natin siya sa pamamagitan ng paggamit ng isang 30mm length na tornilyo at saka isang nut na ipapasok natin dito sa tornilyo na loose na maluwag siya. Tapos i-insert natin dito, iti-thread natin dito sa pinaka-mount ng battle gauge. Kadali. Cut na natin. Hindi na siya loose. Nasa gitna siya. Ito na isa. Ganun din. Medyo malaki siya. Okay, ito lang ng konti. Alay lang sa pag-fit. Right, pwede na yan. Yan, ganun lang kadali. Okay. Please subscribe na lang po sa aking channel para sa mga bagong ideas mag-prepare ng parts ng mga bike natin. Bye-bye!